maliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses, mahalaga kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan, kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo, digdi sa DZGB, ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na natin paabutin. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masamang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating darating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay. Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa tayong programa Boses kang kapalibutan. Pero sa kanyan, special po ang samuyang programa ni Father in connection sa samuyang 63rd anniversary kang DCGB. Ang pagkabadagos po kang pag-oral ay manangod po sa integrative medicine. This time, kasabay nato, siyempre sa ko yung sparring partner, direct and live, diyan po sa Mary's Healing Sanctuary sa Lidong Santo Domingo, Albay. Mary's Healing Sanctuary Broadcasting Center. Father Momoy Borromeo, my partner, good morning! Good morning, good morning! Ang sa kuyang ever true partner, lalong-lalo na sa gout. Good morning sa inyo ka, boss, mga tugang. Yeah, we're together in Salamat doubt. sa Diyos napagmaratata kita. Yan. Di bale, walang tulog basta may gising. Oy, Father, kumusta ang sa tuyang simana? Okay po baga, nakulon ki mga barita na nakakapaugma, kadakol man ng mga barita na nakakapabundo at nakakabahala. Pero all over sa gabos na yan, mas magayon po na magtiwala man po gari kita sa kaguranan. Sa likod ka ini, sa likod ka madampog ng panganuron, yan man po gari ang aldaw nagsisirang sa tuya. Yan. At saka sa palibot, nagiinit na kaya nagkalo, nagiraray ako. Nagiinit na, nagkakabaranga na naman kita. Nagiirinit na baga. Pero ang sa kuyang bado, Father, nahiling mong kolor. Yan. Alright. Kasama ako pigdangog ko ang sa inubong initial na salvo kan i-restore manong po sa integrative medicine. And talaga pala na science and yung natural na mga bagay na aspeto sa pagbulong, Father, pati spiritual, dapat magsabay-sabay, mag-iribanan para po maging marahay tulos, marahay ning hul, ning bilog ang sarampong individual. Kita po baga, dahil ang sabi ko nga ni Kasubago, healing is falling, pagbubuo, pagbibilog, daan in contraposition kang disease, na this is disharmony, pagkabaranga. Kaya magayunon po kung napaghurunan ta ining inaapod niya itong integrative medicine, generative conversation,
on integrative medicine. Kaya sa tuya po ngunyan, magayuno na, ikaw po kita, lalong-lalo na ngunyan, garobaga, sa resiliency, sa pagbulong, public health, garo kita po baga ang kulay lahat, sa piretong nasyon, pinakakulay lahat kita. Pag-resolver kaining COVID-19. Kaya natabangan po kita kay kasi bago pigdiskusyonan may pigururunan may ni Dr. Bill Mahaw, ni Dr. Divina Gonzales, ngunyan kaya ba naman taman po si Dr. Ed Lurutan, of course mobile po siya ngunyan, na kung paano na grabe na po bagaan, grabe na ang onslaught kay COVID-19, pamilya por pamilya na ang nagkaka-arapektaran, komunidad, tapos pero bagang pigkasaan na po baga na vaccine, pero Maluyang abot. masyadong sa inod sa gabos, kulang man, dahil pamanggabos talagang masasabi nga to na baksinado na ang gabos. Kaya siguro magayong kasubago sa mga suggestions, sa mga napagkauronan, no? Siguro kinakaipuan ng gabos na modalities kan pagbulong gamito na. Yan. At hiling na kung anong mga paagi. Tawa nga ni kasubago, sabi nga ni Dr. Divina, tawa nga ni mga orasyon. Yes. Oo. Tawa orasyon na gusto sabihin mga orasyon, mga pangadita. Ang sarong nanutarang ko, Father, tatalagang ngunyan, nagbukas na naman ang isip kang mga nasa science, na may mga bagay talaga na makakatabang outside of science, but has been being practiced ang mga natives. Actually po, depende po sa paghiling dato sa science. Ayan. Ang science para sa kuya, pag-aaral po talaga, adal pag-discovery kan mga paagi na makakabulong sa tuya na mamantiner ang equilibrium niya to sa sadiri, sa relasyon niya to sa kapwa, saka sa environment. Yan. Iyaw na, Father, si Dr. Eddie Durotan. Aramtan na on the road yata si Doc Eddie. Doc Eddie, good morning po tayo. Welcome to the show. Hi, good morning. Si Doc Eddie Tabene on the road sa Manila. Nandito na kami sa Plaridel. Ayan, safe travel po tabi, Doc. Yan. Father, si Doc Eddie nasa linya na po. Please go ahead. Good morning, Doc Eddie. Tamang-tama. Tamang-tama, you are on the road. Sana maging metaphor tayo ni para sa we are on the road to recovery, we are on the road to wholeness. Magayon po, tagapos kita siguro, sana sarabay-sabay kita, magkasararo kita na sa pag-travel natong ini sa path to wholeness. Ngunyan po baga, Doc Eddie, grabe na po ang epekto sa tuya kining COVID-19. Grabe na, dakulo na talagang apektado, dakulo na ako mga nagkaaralaman na nagkagarada. Ano daw po ang pwede tanggibuhon na garong nadidipisilan naman ang mga ano po pwede tanggibuhon, mga iba-ibang ahensya kan gobyerno sa mga komunidad, ano po pwede tang gibuhon in the face of this, lalong-lalo na sa pagsasabi po baga sa tuyang public health system garo video big question kan efficiency or effectivity kaya. Yeah, Father. So, sa mga good morning po sa Gabos. Nakisumarok po ako sa mga Bicolano, lalo na sa Albay, na damo na ang kaso sa mga COVID. And all over the country,
nakikita natin yung surge ng Delta variant. No? Ang Delta variant po ay saro na variant ng COVID na mas transmissible. No? So, tapos yung reproductive number niya, mataas. Yung mga original, mga ang saro na positive case, pwedeng makahawa, maka-infect in mga 2 to 3 persons, no? Yung dating strain. Yung Delta po, kung saro na infected, pwedeng maka-infect po ng 5 to 9 na mga tao, no? So, mas infectious siya, no? And ang hapot, anong dapat natin dibuhon, no? First, Father and Mar, sa mga gabo, sa mga taga-video people, Opo. dapat po magpabakuna po tapo itagabos. Mhm. Ang bakuna po, Father, Sinovac man yan, AstraZeneca, Pfizer, Janssen, Moderna, epektibo po yan, maski na sa mga Delta variant. Okay? Now, meron ding mga kaso na sabi nila na nabakunahan ka, pwede ka ma-infect. Meron din po, Father. But very, konti lang po yan, Father. Yung mga tinatawag natin breakthrough infection, napakalit po yan compared sa mga nabakunahan. And kung titingnan mo, yung mga na-hospital at namamatay, yung mga karaniwan mga hindi nabakunahan. Okay? Kasi pwede ka nabakunahan at pwede ka ma-infect, but most of the time, hindi ka man mamamatay. Okay? So first importante po ang bakuna. Dapat po ang ato mga governor, mayors, talaga mag-demand ng vaccine sa national government. Mhm. Naalala ko ang distribution ng vaccine natin, karamihan nasa NCR, malalaking syudad. It's about time na dapat mabigyan ng boss, lalo na ang mga may surge. Ang surge po ngayon nasa Bicol, Cagayan, meron din sa Cagayan sa Mindanao, at even sa Cagayan sa North, no? Cagayan Valley. So, importante, Father, first, natin, bakuna. Yes po, pero magpapakuna. Doc Eddie, siguro kinakailangan hilimuntaman. So, paano ang iba po paano, pag nabakunahan na, una ninda, Superman na? Ninda. Pag una, invincible na, dahil na maano, kaya nakipuan taon na manggarin na, so protocol po bagakan, nabakunahan, kinakaipuan, mag-ingat manggaray, yan manggaray sa pag-iingat. Yeah, Ay, nangangahulugan. Pamiling nabakunahan na, libre na ang gabos. My Father, bakuna po. Mhm. Hello, Doc? Wala si Doc. Di po bagata kung minsan, pag nabakunahan na, pag huna, libre na, invincible na. Dahil man, ikaw manggaya na protocol and before and after bakuna. Yes. Apa? Hello, Doc? Wala si Doc, Wala. Tawagan ulit natin. Sa kung Baka- ilimunta po, hindi nga may mga nagsasarabi sa kuya. Yan, sila po, Doc, may diferensya ang tuyang baka nasa area na si Doc na walang signal. Baka. Anyway, habang nagkukulig po kita kay Doc Eddie, kung minsan naghuna kita, basta nabakunahan na, libre na, katapos may mga nabakunahan na ngani na sige bang inom, nga magay ambisyo. Kaya ko talaga para inom na mo. Yan, unattended na. Parang nakarapasok na si Doc Eddie duman sa area na yan. Pero maloya ang signal o ano. Yan, i-try lang natin. Anyway, babalikan ta si Father taod-taod sa naman. Tama, break man kita pagkatapos makakuha kita ng some commercials.
So tama ito na maski ka nabakunahan na, dahil nangangahulugan na Superman ka na. Yung ano eh. Invincible ka na. Ang ano lang ito, ang bakuna is dagdag na protection para dai ka magkaigwa ng severe o critical na nahilang na pwede mong ikagadan. Pero dahil nangangahulugan na dahil bakunado ka na, dahil ka na pwedeng ulakitan, as in dahil ka na pwedeng makaulakit. Yan. Okay? So yan po tabi, mga tugang ano. Father, we will be back. Makalistan po kani na nagkapirang mga mensahe ta sa satuya pong mga kababayan. Oras na to, alas 10:02 na nin pagka-aga. Sige po. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na Madi. Tabaka
maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong's Meat Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Mga mommy, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at de kalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Sa kulog kang payo asin talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo Pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magkidrama, pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:11.
tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Dai pa masabi kan Department of Health kung patapos na ang laban kanasyon kontra sa COVID-19 Delta variant. Sigon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sa ngunyan mantinidong dominante ang Delta variant sa mga nairehistrong kaso sa nasyon. Gustong sabihon sa kada 10 na individual na nagpupositibo sa COVID-19, maabot sa 8 digdi ang Delta variant. Tinawanin doon ni Vergere na masasabi sa nang tapos na ang laban sa Delta variant kung mapupugulan ta ang pag-ulakit kan mga Pilipino. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Sprite. The #1 lemon line refreshment. Gawa para sa init. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Alright, mga tugang balik po kami ni Padre Mamoy sa programa. Amon lang po na pagkaaga. Tigisa sa tuya pong pag-urolay discussion ng integrative medicine. Ayan. So, doon po sa mga kababayan niya to, piga po lang tagiraray si Dr. Eddie, no? Kaigwa na ngayong signal. Nagkabulis ako sa bago na wala na naman. Father, tabi, giraray, good morning. Good morning, good morning. Ano na si Doc Eddie? Niya na sa may signal na? Piga po lang ko, Father. Dahil pa ayan na. Father, good morning, giraray po tabi, Doc. Hi, sorry Yaw na ako sa gumaka. Oh, yung bilis From Plaridel to gumaka na. Opo. Okay. Doc, si Father po, may mga kaputang giraray tabi. Go ahead. So, pagpanagos na po, Doc, itong mga manungod baga sa vaccine, sabi ta po baga, kung iba man na protocol ang vaccine o before and after vaccine, ano ba po paano, naguhuna, pag bakunado na, libre na sinagabos, supermen and women na sinda. Yeah. So, dapat talaga, Father Juan, ang vaccine po hindi magic bullet, no? So, kailangan po, para kuhan tayo, ang dami nating dapat mga armas laban sa COVID. So, isa dyan, bakuna. Pangalawa, yung kuhan natin, yung personal na depensa. Una, mag-mask, no? Importante yung mask po. Everyday, naglalabas kita, kaulay natin mga sino-sino. So, basta vaccinated ka man, bakunado, hindi, mag-compensate, mag-mask, no? Kasi bakunado ka, pwede magkaroon ng breakthrough infection. But, better yan kaysa sa hindi ka bakunado, no? Number 2, Father, importante po na ang nasa utak po ng mga Bicolano kung yan ay anong gagawin ko sa ganitong sitwasyon na ang daming COVID sa lugar, no? Di ba? So, Father, una, dapat ma-empower natin ng mga Bicolano na magdepensa laban sa COVID. Paano? Una, dapat malaman natin nila ano yung symptom ng COVID. No? So, halimbawa, importante kung sa sulod sa harong, igwa dyan isang may kalintura, nag-uubo, masakit ang katawan, parang trangkaso. Ang Delta variant mas dagdag
Mas dagdag ng ang dagdag dyan, Father, yung parang kung sa runny nose, parang may allergy, may sneezing. Yan ang mga hallmark na Delta variant, no? Kaya iba Pero man dyan, Doc pwede ka Eddie, mag-diarrhea. O, iba naman yun sa, di ba, may, kagaya ko, palagi ako may running nose pag umaga kasi mayroon akong rhinitis. Rhinitis. Pa naman siguro yun. yeah, pwedeng may, parang may allergic rhinitis, no? So parang allergic rhinitis. So dapat malaman mo muna. So kung meron kang ganyan, the first thing you do is kung pwede, kung may nararamdaman ka na, kung may igor ka dyan, kilala na doktor, magkonsulta, kung may mag-health worker, no? And ang the best sana kung magpa-testing, no? Pwedeng antigen or pwede man ang PCR. Ang problema siguro sa ating mga Bicolano, baka walang malapit na testing, ano? Mayroon Kung naman. walang testing, Mayroon naman, Doc. Medyo expensive lang. Yan ang problema. Pag problema dyan, minsan iniisip ng mga Bicolano, ng mga kawaraon man, bakit pa ako pupunta sa ospital o doktor o magpapatest o naman akong kwarta, di ba? Yes. Mahal. Pero the best yun kasi dapat yan, libre sana yan. Hindi ko alam kung may libre dyan sa Alba eh. Dapat libre ang atong PCR test. Ang nalilibre, No? Doc, pag ikaw ay na-contact trace, libre. Pero kung you are going to volunteer para magpa-test, mabayad ka. Talaga? ang policy yan, pag government, dapat halimbawa dyan sa PRTT, siguro molecular testing dyan, dapat libre yan, lalo na sa mga kawalaan. Lalo na sa mga may PhilHealth, dapat libre yan kasi sagot ng PhilHealth yan. Anyway, just in case na hindi makapag-testing, ang suggestion na kanang mag-home care. Home care. So, pag may namatian ka, mag-home care ka, mag-quarantine ka sa balay harong nindo. Huwag ka na muna lumabas. Mag-mask ka, tapos kung may sadili ka na kwarto, diyan ka na muna. Ayun. Until after may naramdaman ka. Ayun. Wala ka na maramdaman. Opo, napapag-usapan. Doc. Opo, napapag-ulayan meaning integrative medicine. Yung bang sinasabi nilang tuod can help? Ayan, okay. So yan. Habang may symptom ka, ito yung mga suggestion namin ni Father, yung ating traditional medicine. One, hindi namin sinasuggest yung tuob. Yung tuob na magpapauso ka tapos merong tuwalya. Suggestion namin, huwag gawin ganyan. Pwede siguro yung open steam inhalation. Pwede magpakalatkat ka ng tubig sa bowl, pero open lang. Okay. Inhale mo yung steam. Pero wag yung ikukulog mo na lalagyan mo ng towel sarado. Kasi delikado rin yan kung mag-overheat, delikado yun sa nasal at pharyngeal. Naku, lalo sa lungs mo. Opo. But ang suggestion namin, one, para mapalakas, may mga may symptoms kan COVID at mga kasama sa bahay, uminom na ng vitamin C. Yun. 500 milligrams with zinc 3 times a day for 14 days. Ano ang epekto ng vitamin C? Ang vitamin C po ay ascorbic acid. Yes. Ito po ay pinapalakas yung resistance ng inyong respiratory tract. Sa nose, sa throat, sa lungs. No? So, in effect, 3 times a day po, Doc. 3 times a day. 3 times a day. Kung pwede with zinc. Yung zinc po, importante rin po yun kasi may antiviral siya. May ano po ba yan, Doc? Mayroon niya na corresponding milligram kung ilan? Apo, yung kung pwede 500 milligrams 3 times a day. High dose ng vitamin C with zinc. Ang zinc naman, ang maganda sana 50 milligrams 2 times a day. But usually yung zinc kasama sa preparation ng vitamin C na nagmamahal, mayroon 10 milligrams, may 20 milligrams, basta may zinc, makakatulong. Ayun. Now,
Meron tayong herbal medicine na positive na. No? Merong yung lagundi. Lagundi, 600 milligrams 3 times a day. Ang lagundi po ay napatunayan na para sa ubo at hika. Okay? Sa Institute of Herbal Medicine ng UP. Now, recently, ang Department of DOST taka yung UP Institute of Herbal Medicine nag-conduct ng clinical studies for lagundi. Nakita nila nakakatulong sa pagsugpo ng mga symptoms ng COVID, lalo na kung mild. No? So, adjuvant treatment siya. Nakakatulong para hindi ka mas grabe ang iyong COVID. So, lagundi, 600 milligrams 3 times a day. Now, kung wala kang tablet, kung meron tayong lagundi sa mga, alam mo lagundi, Father, di ba? Yung leaves dyan sa, pakikita natin sa mga tabi-tabi. Pwede ka magpakulo ng 1 handful. Pakulo ka lang dyan, inom ka ng, tapos gawin mo parang tsaa, inom ka ng 1 glassful 3 times a day. Okay? So, lagundi po, very important. Now, si Father mo ay ginagamit din ng virgin coconut oil. Nakakatulong din po yon kasi yung lagundi po, meron siyang antiviral, pati ang DCO mo, virgin coconut oil. So, ang virgin coconut oil po, meron din mga studies na ngayon na antiviral. Pero may ongoing studies malungkot sa COVID response. So, ang DCO mo, suggestion naman namin dyan ay 1 tablespoon 3 times a day. Ayun. Okay? Opo. So, ang suggestion namin, doon sa may mga COVID positive na mild at may mga symptoms, tapos sa mga kasama niya sa hangong, lalo na mga exposed, no? Uminom ka mo vitamin C with zinc, 500 milligrams vitamin C 3 times a day, and lagundi, 600 milligrams 3 times a day for 14 days. Ayun. Marami po akong nagagamot nun yan, and karamihan naman po gumagaling. So, yun po ang dapat natin gawin. Now, dapat quarantine din kayo sa bahay, within 14 days po, in fact 10 days, pwede pa kayo maka-infect. Kaya nga, ang Delta po, lalo na ang Delta, mabilis po ang transmission at mahahawa kaagad tayo. Now, kaya importante yung mag-mask, no? Mag-mask, tapos mag-uwi ka mo, tapos kung pwede iwasan ang mga crowded places, no? Lalo na sa mga lugar na may mga positive. Ayun. Opo, Father? Kaya po, Doc, pwede rin ba itong gawing parang prophylaxis, preventive? Yung vitamin C pwede, no? So vitamin C, ang suggestion naman namin, pwede ka mag-inom ng vitamin C. Kung 500 pong prophylaxis lang, wala ka na exposure, etc., pwede yung 500 mg once a day lang. Now, i-caution ko po ang gabo sa paggamit ng ivermectin. Ang ivermectin po, marami nang gumagamit yan. In fact, may mga doktor nagsasabi rin. But recently, merong mga studies na dyan na clinical tapos worldwide, napakaraming subjects. Nakita na hindi siya effective for prophylaxis or treatment of COVID. In fact, sa high doses ng ivermectin, delikado siya, dangerous. So may studies na po na gumawa yan. Now, may kumakalat na studies din na pinapakalat ng mga doktor. Tininan ulit yung mga studies na yan na karamihan dyan, erroneous yung kanyang clinical study. In fact, may mga nakita na mali ang conclusion at mali ang methodologies. Kaya na-expose yan. And sabi nga nila, yung India, bumaba ang COVID dahil sa ivermectin. Wala po relasyon. Dali nga, naputol ka. Dali lang po naputol po tayo kay Doc Eddie. Dali Doc, dali lang po. Kaya ang pinaka-effective para sa kuya, IBM
IBM, Immaculate Virgin Mary. IBM pala. Okay, Doc, dahil pa naputol pa tayo. Okay, naputol kita. So, meron pa ba? Yan. Okay, Doc, ano yan? So, kung sabihin, di natin alam kung tayo infected or not. So, what is very important is, mag-take kita ng precautions ta. Kung may namati na medyo, parang, ano yan, pwedeng masabi nating symptoms ng COVID, mag-take na ng medicine. Oo, ako sa ngayon, lalo na dyan dito sa Albay na mayroong surge ng Delta at marami nagkakasakit. Pag may naramdaman kayo, lagnat, ubo, sipon, sakit ang katawan, uminom na kagad ng vitamin C with zinc 3 times a day. Okay? Now, kung may panahon na pwede kayo magpa-test na rin pa siguro. But, kung may nararamdaman na, gano'n na, mag-inom na. Tapos pangalawa, yung mga expose niya, yung mga kasama niya sa bahay, uminom na rin, painumin na rin. Kasi precaution yan, and mag-mask na, tapos mag-quarantine. Pasiguro lang. Apa. Diba? Okay. Doc, itong bakuna, mayroon ba itong tinatawag na waning time? And accordingly, dito sa atin, itong mga tinuturok sa atin, ilang buwan ang effectivity niya? Okay. Sige, lahat naman ng bakuna ay may effectivity lang. For example, most of the time, mga effective niya mga 6 to 8 months to 1 year. But in the case of nitong mga yung mga COVID vaccines natin, hindi pa natin alam kasi ongoing, no? Now, dito sa Sinovac, for example, nakita nila na nag-wane ang antibodies natin after nang mabakunahan ka ng Sinovac na 2 doses from 6 to 8 months. But, pag sinabi na nag-wane yung antibodies, may dalawa tayong protection sa bata, sa katawan. Pag nabakunahan ka or na-infect ka, may dalawa kang defense. Una, yung antibodies na natin na para sa kalaban ang COVID, no? Pero yun, no? Kung bumababa. But, meron tinatawag tayo na T-cells. Yung T-cells, parang mga memory antibodies to na na-activate din. And therefore, nakakatulong niya. So, yung booster doses, usually ginagamit naman yan, halimbawa for flu, nabakunahan ka ngayon, every year babakunahan ka. So, ang studies ngayon point na most probably kailangan natin ng booster. Gaano katagal? Sabi na 6 months to 1 year. Pwede yun. No? So, in fact, yung ibang countries, nag-booster doses na sila. Ayun. Okay naman yan. But, ang sabi naman namin, okay yan, pero depende sa supply ng ating bakuna. Kasi, remember, ang una nating objective for vaccine, kaya pinaprioritize natin yung health workers, yung mga senior citizens, yung mga may sakit, ay dahil gusto nating i-prevent yung mga namamatay sa COVID. Kasi pag tinamaan ito hindi nabakunahan, ang chances of their death higher than sa mga nabakunahan. Ayun. Now, in our case, wala ko ang exact figure dyan sa Bicol. So, kung hindi pa ho masyado na babakunahan natin yung mga A2, itong mga senior citizens, 16 na Bob. Opo. Pareho natin, Mar, baka ikaw hindi ka pa senior. Malapit-lapit na. Isang tumbling pa. Importante po man ang mga seniors na bakunahan before mag-booster kasi ang booster una, pag meron ka na natulok na galaw, meron ka pang panlaban. Kawawa yung mga hindi pa nabakunahan kasi wala pang panlaban. So, for equity and goals natin, dapat mabakunahan muna yung hindi nababakunahan. Ayun. Di ba? Opa. So, first thing first, kaya sabi namin, unahin natin ang mga dapat mabakunahan. Yes. And therefore, kailangan po yan. Now, kung kailangan ng booster, most probably, kailangan natin yan, not now. Kailangan mabakunahan muna natin ang lahat na hindi nababakunahan. Ayun. Doc, ano yan? Ito
Yung bang ano, yung paulit-ulit na pagpapa-RT-PCR, dahil siyempre may mga areas tayong pinupuntahan na kinakailangan yun para makapasok ka or maka-attend ka sa venue. May masama ba yan na epekto sa katawan natin, paulit-ulit? Masisira lang ilong mo. Una, masisira yung ilong, lalaki. Actually, kung ako tatanungin nyo, hindi kailangan na paulit-ulit na PCR. Okay. Hindi kailangan paulit-ulit na PCR kasi, halimbawa, kailangan ka umuwi. Pero kung bakunado ka naman, hindi ka kailangan mag-PCR. Or halimbawa, may attend ka, hindi kailangan mag-PCR. And even halimbawa, nagka-COVID ka na, PCR positive ka, hindi mo kailangan mag-repeat PCR test. Yun. Okay? Opo. So, hindi kailangan sa tingin ko, hindi kailangan. So, importante na hindi tayo palagi mag-PCR kasi una, mahal yan. Pangalawa, baka hindi mo naman kailangan. Ayun. Ito may tanong. Putas ang bulsa mo, pati ilong. May tanong dito, Doc. Ayun, marami kasing na first dose na. Pero parang atrasado dumating yung pangalawang dose nila. Naghihintay sila, lampas na doon sa tinalaang PETSAR kung kailan sila babalik. May ano ba yan? May delikado ba yan? O okay pa lang? Okay lang ang window na yan? Ang alin po yan? Yung halimbawa, na first dose siya, tapos pinapabalik sa ganitong PETSAR pero wala pang dumating na bakuna, ano ba yan? Delikado ba yan? Or okay lang yun na medyo umaba pa ng konti bago dumating yung first dose o yung second dose? Okay, in principle, ang dapat kung Sinovac ka, ang first dose mo, napupulaan ka, dapat after 21 to 28 days, mabakunahan ka ng second dose, di ba? Pag AstraZeneca naman, usually dapat yan within 4 to actually 12 months, weeks, no? Now, pag na-extend, halimbawa, walang bakuna, na-extend, wala tayong magagawa, di ba? But, pag dumating na-extend, halimbawa, 1 to 2 weeks, 3 weeks, consider yan, importante maturuan ka ng second dose, no? Importante yung second dose kasi parang pag first dose pa lang, hindi pa kompleto. And therefore, karamihan din ng mga breakthrough infection natin ay dahil sa infection between the first and the second dose. Ayun. Kasi hindi pa nabakunahan ng second dose. So, ano yan? Ay, yung breakthrough infection ba na tinatawag natin is may mararamdaman ka o pwedeng na-infect ka pero wala kang naramdaman? Asymptomatic po. Asymptomatic. Pag sinabi natin breakthrough infection, usually ito yung mga nabakunahan na infect ng COVID mga 2 weeks after the second dose, di ba? 2 weeks after the second dose. Question, may mararamdaman ka ba? Dalawang klase either asymptomatic ka o may mararamdaman ka. And usually karamihan naman may mararamdaman ka. Yung asymptomatic o konti lang kaso yan, but may dalawang klase ng walang nararamdaman. One, sabi nila natin ay pre-symptomatic. Ibig sabihin, hindi mo pa nararamdaman, but later on mararamdaman mo. Pre-symptomatic. Ang iba naman, asymptomatic, pero wala kang nararamdaman, pero mayroon ka ng COVID. Yeah. Ayun. Yun lang medyo delikado. Kaya kailangan talaga mag-isolate. Kaya dapat nabakunahan ka na, mag-mask ka pa rin kung mayroon ka mga crowded places. Kasi pwede ka pa yung mag-transmit. Although less na ang transmission nun. Kung nabakunahan ka. Dok, may concern lang po ako kasi marami dito sa barangay o kung saan pa man, palagi nagsasabi sa akin, anong sabi ko, ba't umiinom kayo? Paano sabi nyo, antigen? Kaya sabi nyo, ang panggamot din ito, kinsuwa. Kanina, lambanog. Baka sila. Father, so, Father, magkuhan ka na lang, sabihan mo na lang, pwede man yung mga, meron mga inigibo kita na hindi man nakakatulong, hindi man nakakasama,
Ang importante rin sa pagpalakas ng immunity natin ay una, yung balanced diet. Back to basic tayo. Pagkain ng mga gulay, yung mga malunggay, kahit yung mga kamote, malunggay. Yung makakatulong din yung turmeric. Turmeric. Kasi may antiviral din siya. Or ginger, or salabat. Yan. Nire-recommend ko nga po, Doc. Sabi ko palagi magkain ng yung bawang. Bawang pwede rin. Malaking tulong bawang ito. ginagamit yan ang bawang father ginagamit yan sa hypertension. No? Garlic is good for hypertension. Okay rin yan sa mga may atuwang. May kwan. Maganda po ito, Doc, para sa social distancing. Ayun. Doc, pag naputol po tayo, tatawag ulit ako. Okay. Yung sinasabi niyo po, mas maganda rin po siguro yung juicing, tinatawag na yung, di ba, yung fresh na vegetables, fresh na fruits. Right. Okay. So ako, Father, meron po tama yan. Father, meron akong suggestion yung ginagamit natin yung wellness program. Tawag natin PSEM, no? Sa panahon niya na COVID, kailangan ma-practice bawat isa. May sakit na wala ng PSEM the way, parang habit every day. PSEM, peace, na may SM. Una, palagi yung ginagamit ni Father, prayer. Pag-pray po, napaka-importante pong prayer, no? Yes po. When you ask, it will be given, di ba? Sabi niya, when you search, you will find. Sandali ito naputol kita. PSEM prayer yung una. Yes. Prayer yung una. Ayan, dali lang Ayan, kukonek tayo kay Doc Eddie ulit. Ayan, okay. Okay. Ayan. Ringing. Nagre-ring. Ayan, Doc. We are calling Kaya mahalaga po yung talaga magdasal po. Tanday lang po tanday lang mga kaibigan, no? At ano yan, di tayo makabalik Dali lang ibalik natin to bago kita mag-break. Mga dugang, tatanganin bitawan ta na si Doc Eddie. Tabata na sa biyahe. Yan. Okay. Doc? Yeah, Doc? Yan, letter P is prayer. Ayan, letter P, Letter P is mag-pray. Because prayer is parang faith na naniniwala ka. May mga doktor, karamihan naniniwala mga pasyente namin gumagaling, naniniwala sila sa doktor, naniniwala sila sa gamot. When you believe in something, malaki ang kansa mo gumaling. So pray, P. Yung E, dapat mo mag-exercise. Father, kasama ka na dyan. Dapat mag-exercise ka. Yes po. Mag-walking, mag-jogging, mag-bisikleta, mag-swimming, mag-basketball. Or kung may sakit ka, kahit mag-walking ka lang. 30 minutes of exercise. Walking lang. Kaya po, walking. Opo. So, importante yung exercise because ang exercise naman po ay ina-activate mo buong katawan mo. It activates your heart, your lungs, your muscles, your skeletons, pati yung inyong mental health, no? Okay? Kasama na rin po sa exercise na yan ang breathing, siyempre. Breathing, kasama yan, parang qigong. Mamaya sa meditation, yung qigong, breathing, no? Tapos yung P, yung A is appreciate, no? Appreciate everything sa kapalibutan mo. Appreciate mo yung asawa mo, yung anak mo, yung mga kamag-anak mo. Lalo na i-appreciate natin yung may mga sakit, no? So may sakit. And you can also appreciate the trees, ang dagat, ang bulaklak, no? Everything that is created by God, no? Dapat ma-appreciate natin because environment, kalikasan. When you have an appreciative, kung meron kang appreciative
na utak, appreciative na puso, nakakagaling din po yan sa atin. It makes you feel good, no? When you appreciate things. Hindi palagi naka-yures. Hindi pwedeng Simangot. Simangot. Bawal magkasimangot. Bawal na kasi Bawal magalit. No? Importante yun. Tataas lang ang iyong blood pressure. Dapat chill lang. Eat, pray, exercise, appreciate. Importante rin sa panahon ngayon, lalo na kung may mga lockdown, you create, no? Creation. You innovate. Pwede ka mag-painting. Pwede ka magsulat ng libro. Pwede ka magsulat ng poem. Pwede ka mag-gitara. Pwede kang gumawa ng mga handicrafts. Whatever it takes para mag-create ka, no? Or you can plant trees para makapag-create ka ng beautiful flowers and ano pa man, ano? So, plantito or plantita. So, sana tayo, pray, exercise, appreciate, create, and yung isa pang eat right. Eat right. Ang pagkakas natin eat right, you eat everything in moderation. Kung ano masarap, kainin mo. Pero dapat masustansya, di ba? So, back to basics tayo. Yung mga vegetable, malunggay, mga petsay, mga talong, di ba? Pwede natin makuha lang yun sa likod, magtanim tayo dyan. Yun ang pagkain natin. And yung sinasabi kong maging plantito or plantita. Oo. Kahit sa bahay. Eating right. Opo, yung eating right din po, yung mga masasarap natin pagkain, lalo ng Bicol, di ba? Bicol Express. Okay yan. Yung mga natin, mga gata. Okay rin yan. In fact, yung mga coconut base, okay yan. Cocoa sugar. DCO, okay yan. So, yung mga kinakain ng mga ninuno natin, kain natin. In fact, yung mga ninuno natin doon, mas matagal ang buhay dahil sa mga pagkain nila, mga root crops, at wala mga junk food, di ba? Di pareho ngayon. Okay? Okay. And yung next natin ay S. Importante, may mag-serve tayo sa kapwa natin, di ba? Service is a thing that everybody should do. Lalo na sa panahon ng COVID, no? In fact, di ba? Sabi nila, take what you want, what you need, and give what you can, di ba? Yung mga community pantries, di ba? Yes, Na magtulong-tulong tayo kung meron sa kabila mo na may sakit, wala makain, tulungan natin, di ba? Kung meron diyang kailangan dalhin sa ospital, tulungan natin. Kung meron diyang may nagugutom, bigyan natin ng pagkain, di ba? So, and service is also demanding from government what should be given, di ba? Kung wala bakuna, dapat sabihin natin, dapat may bakuna kami. Bilhan mo kami ng bakuna at hindi yung mga bibili kayo ng mamahali mga PPEs, pero ang dami nyo namang kurakot dyan, di ba? So we need to shout yung mga corruption. Sabi nga nila ngunyan, Father, the worst kind of greed, di ba, is when you steal from people who are in need, di ba? Yeah, Opo, kaya nga pinakamasamang ginagawa ngayon yung kickbacks. Oo. Hindi, dapat lalo na mag-e-election, di ba? Mag-e-election na naman. So, dapat bantayan natin yan. So, yan ang service to your neighbor. Yeah. At yung pinaka-uli, importante rin itong ginagawa namin ni the Father. Meditate. Meditate. Kasi every day, ang dami natin ginagawa, di ba? Pagkising natin, magluluto, maglalaba, pupunta sa opisina, magtatrabaho, pag-uwi, pagod na, tulog na. Nakakalimutan natin mag-meditate. Meditation is very important. It's important to stop and mag-reflect. And the way to do it, marami, no? Una, pwede kayo mag-qigong. Qigong is reflection na breathing. Hinga malalim, hinga palabas, no? Inhale, exhale. Pangalawa yung qigong. May counting movement. Pwede ka mag-tai chi. Opo, tai chi. Yung shibashi. Or yoga. Si Bashi. Si Father Momoy, magaling yung Zen.
Zen meditation. So yun, PSEM, sana magawa natin to everyday. Nakakatulong po to sa panahon ng COVID at kahit hindi COVID. It will make us more resilient, more adaptive in this time of uncertainties. Yes po. Okay. Doc, salamatan pong marami. Mahirap po ngayon, Doc. Kung minsan mas maraming namamatay sa depression kaysa COVID. Oh. Yan. Yeah, importante yung mental health. Dapat kaya nga yung PSEM will make you better. Will make you feel better, will make you think better, and will make you a better person, resilient sa lahat ng mga challenges. Opo. Doc, salamat ho sa time na binibigay mo sa amin, and safe travels po, and God bless po sa iyo. Ingat, ingat po sa biyahe, Doc. Father, peace and be with you. No? Peace and be with you. Thank you very much po. Salamat po. Okay, sige. Ayan. Bye-bye. Okay. Magatugang Dr. Eddie Durutan. Okay? And salilang Father, nasingit ko lang ito ha. At may multa tayo nito. Tinatawaran ko ng pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray, mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati na ang iba pa niyang kamag-anakan. Si Christian ay iniwan ng kanyang ina sa Bicol Medical Center, Naga City noong February 18, 2016, na kinalaunan ay kanyang voluntaryong ipinagkaloob sa gobyerno. Si Christian ay kasalukuyan pong nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children mula pa noong March 4, 2016. Mangyari po lamang na may pag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Iligaw City at hanapin si Victoria Tagum o si Leia A. Daet, o kaya tumawag sa mobile number 0919-586-6602. Ayan. Okay? Okay. Maparang na kami ni Pader. Oras na to mga tugang 11 o kaya 10:48 in the morning. An oras hatod sa Indokang Bear Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tanduay Ginto, ibang Ginto. Sangobion, multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ayun, okay, Father. Yeah. 10 minutes to go. Naon sa'yo mo sa presentation? Ha? Naon sa'yo mo sa presentation? Day po, tabi. Ano daw kunya ang kay Henry? Wala sa kuya. 10 minutes to go kita, 10 minutes bago kita magpaalam. So, siguro recap ta pa at saka yung iba po pang dagdag po nito na mensahe para sa mga kababayan ta. Go ahead po. So, kasabago bagapig, i-recap naman sa naso integrative medicine, tiguroro na may kasabago na Dr. Vilma Howe, saka si Dr. Divina Gonzales, and Henry, duman sa Radyo Klinika, katapos ngunyan si Dr. Eddie Durutan, kumailin na po na simbag ini sa mga pangaipo niya bilang bilog na pagkatawo. Yeah. Bako sa nang sa sarong specific na hilang, di ka masyado mag-focus sa nang hilang di sarong tissue o sarong organ, kundi sa kabilugan, kaya ribanan po dyan ang satuyang lifestyle. Katapos, pwede niya o naman nga na dyan, so sabi ta po baga, na ang tao igwang hawak, igwang kalag, igwang karelasyon na sa kabilugan, sa nilalang, sa kapwa-tao, sa Diyos. Katapos, kinukonsiderar ang gabos din, kaya nga ina po niya itong bagay integrative medicine. Okay po ang mga modern medicine, ang traditional Chinese medicine, ang Ayurvedic. Katapos, ngunyan, kung minsan man, mas pa kayo siguro na magkururunhuro ang mga specialistang ini. Kung minsan po paano, kapag sabi ko, kasuba ko, pag minyang bisita ko sa hospital, kung minsan,
nakuldakol ng mga doktor niya on dyan sa sarong taon naghihilang, lalong-lalo na kung igwahon. Magayon po siguro kung magfururo man ang mga doktor na ini. Katapos, kaya kung minsan man, mga iba-ibang kadakol-dakol ng mga bulong ang re-resita, kung minsan ang mga bulong naan, nag-iwal-iwal na. Siguro, mas magayon po kung dahil ba nakukontra sa modern medicine, pero dahil po kita mag-focus sa modern medicine sana, katapos ibang mga paagi ni wellness, dahil na. Araw po ba kayo may cancer, halimbawa po may cancer. Kung may cancer, kasi ang pag-chemo, radiation, gabos, ang kada chemo, igo pong perming effect yan. Perming pa may side effect. Ang radiation perming may side effect. Dapat, hindi kung mangyari sa mga wellness program ta. Na so, medyo sa tuya mga sa nutrition, kung minsan po, puro bawal ini. Kung minsan nalingawan ta ng nutrition ta. Yeah. So, kaya so tamang nutrition, sabi po baga, kasabago ni Doc Eddie, kakadun ang gabos, basta makuman sobra. Yan. Tendata man ang dae, tendata man ang labi. Maka sa panahon na ini, bawasan na. Dahil na po kita katong mga bisyo. Yes, oo. Lalong-lalo na, pigsasabi ka bago sa kuya na, pigsasabi ko sa bago, ginsuwa nga, ginsuwa. Ginsuwa. Yun nga. Nakakapababa po ini sa immune system. Yes, so dapat Saka yan magkatulog ng tamang oras. Yan. Yan ang kulang ko. Mabawi na sa kanya, mabawi na. Kasi ako kulang ang tulog din daw. Sige pa nung Netflix. Okay, Father po, asalamat na maray and siguro po sa kuya po na. Mas magayon talaga na kita atamanon taan sa dirita kaya ngunyang for families na magayon po na magpatarabang-tabang kita lalong-lalo na niyaong kita sa kuminsan niyaong kita sa pamilya nagkakasararo magayon po na atamanon ta asikasuhon ta ang sa tuyong relasyon sa lambang taro. Opo. Kung grabe ang daragitan, grabe ang iriwal, mas lalo po yan na mas lalo magpapara halangkaw ang sa imong ma-high blood ka. Kaya kung minsan may minaig sa kuya, ano yan kung namatay mo? High blood nga ako, Father. Nga kung high blood ka sa mo. Siguro pagkarayon po yan. Ano po? Kaya salamat nun po sa tuyang mga guests, Doctor, kina Dr. Howe, kina Dr. Devina, kina Dr. Ed Dorutan, na naghihinguwa po sinda na magkaigwa kitang inaapo niya itong integrative medicine. Katapos sa mga iba-iba niya itong ahensya, ano daw po kung magpatarabang-tabang na po kita, lalo na sa mga nyaon sa barangay, magpatarabang-tabang na po. Katapos siguro hilingon ta sa panahon na ini, dahil bako ini panahon na kita magkabaranga o dahil sa politika. Panahon po ini na kita magpatarabang-tabang, respetaran ta kung ano ang gusto kan iba, respetaran ta pero isip-isipon man po giraray sa Diamond Aminabot sa tuyang sitwasyon na ini na grabing harabasan sa panahon ng pandemya kung makusap sa tuyang pagpili. Kaya pakarahayon ta po kung sinsay ang pipilion ta, himation ta maray, pangadyan ta, bago kita magboto. Gabos na bagay na ini, pag isinasabi tang integrative medicine, dahil ano pa man na bagay na isinisikwal, ay pa man na bagay na basta-basta na sa nakuon, kinakaipuhan, maingat kita, kinakaipuhan, isipon tang maray, pangadyan tang maray. Sabi ba ni Doc PCM? Yes po. Opo, Father. Kaya yan, salamat po, kagurangnan, sa gabos na biyayang winawaras mo sa samuya. Salamat po, nagmata pa kami, kadakol po, ng mga kakairibanan may mga tugan niya mo.
mga kamidbid nga mo na tayo na napagmata. Kadakol man na dahil mang kinagmata po dahil man taray man ang iturog. Kadakol man na mga pero ang waras mga ulugod kagurangan sa gabos siya kung mamong kairibanan, lalo na itong mga naghihirelang nyaon sa hospital, nyaon sa ibang nasyon, nyaon sa mga isolation areas. Tinataas niyo po ang mga doktor, mga nurses, mga caregivers, saka mga frontliners ahalik sa militar o kung sa inpaman o gabos na nagtataraban sa muya nangani na ang samuyang buhay medyo pakarahay ang samuyang buhay magkakaigwa ng semblance of normalcy. Salamat po sa nakagurangan, bendisyonan mo po lagod kami sa ngalan ng Ama, ng Aki at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat po sa inyo, Boss. Thank you very much, Father. Hanggang sa Sabado. Mahabang discussion natin sa Sabado. Para po sa magayon na kapalibutan ta. Yeah. From Ridge to... Ano ito pare? From Ridge to... Ridge to Rift Development. Yeah. Total ecological development. Yes, sir. Okay. So, bueno, para po ni June Napoles sa Singkambilog na tropa. Thank you very much and God bless. Bye-bye. Sa langit, sa indung nadangog at programa Boses kan Kapalibutan, abangan diraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay. Para kay Ralph na